Quit your job in 90 days. This alone, if you could do these types of setups once per day, this is all you need to carve out a career, to replace your job. His name is Michael and ang tawag sa kanya ay ICT or Inner Circle Trader. Meron na siyang almost 1 million subscribers sa YouTube channel niya at isa siya sa mga kilala at nire-respetong tao sa industry ng trading. Dahil sa strategy and methodology niya na SMC, or smart money concept. For sure kung isang kang trader is naririnig mo na yung methodology and strategy na yan. And sinabi niya sa isa sa mga videos niya that you can quit your job using one of his strategy which is the silver bullet strategy. You can watch his videos para matutunan ang mga strategy niya. Medyo mahaba nga lang yung mga yon or you can just finish this video dahil ituturo ko dito yung step-by-step step process niya kung paano siya nag -e entry gamit ang silver bullet strategy. So let's go inside the chart. Okay guys, so we are now inside our chart and um, breakdown natin yung strategy into four simple steps that you can follow kahit na medyo bago ka pa lang dito sa um, industry ng trading. So by the way guys, itong strategy na to ni ICT ay kinombine niya yung isa sa favorite sa favorite strategy niya which is yung silver bullet strategy at yung buong um 2022 model niya or mentorship model niya na nasa YouTube. So first step what we will do is mark out our trading zone 9:30 AM to 11 AM EST or Eastern Standard Time. Pero sa atin dito sa Pilipinas that is 10:30 PM to 12 AM. So basically that is New York session. And dito sa strategy na to, we will only be using M5 and M1 time frame lang. So no daily bias na to. Let's say for example, maglalagay ka ng isang line dito sa 10:30 PM and isang line sa 12 AM naman. So basically, uh, etong zone na to, dito ka lang maghahanap ng entry criteria. Okay, so punta na tayo sa step number 2 which is uh, mark out M5 liquidity area or ito yung mga swing high or swing low and wait it to grab inside our trading zone. So kailangan daw natin maghanap ng, ng liquidity area before pumasok dun sa trading time natin. For example, gumawa siya ng ganitong structure, ganyan, ayan. Uh, bago pumasok sa trading time natin which is 9:30 Eastern Standard Time or 10:30 PM kailangan ma-mark out na natin yung M5 liquidity area so sa M5 time frame or 5 minutes time frame basically ito yung mga old highs and old lows so ito yung high and ito naman yung ating low so ito yung highs and lows na titignan natin sa M5. And once na ma-break either of those sides, once na magpunta dyan yung price at mag-reject, doon tayo maghahanap ng entry natin. No? For example, for example, na siya. No? Ayan. Once na um, ma-break niya yung either of the side, buy side or sell side, and magkaroon tayo ng impulsive move pabalik doon sa zone. Dyan na tayo mag uh, look for our entry. So dito na papasok yung step number 3. Maglo-lower tayo ng time frame. So, look for M1, MSS or market structure shift after sell side or buy side liquidity grab. So ito yung liquidity no, ito yung naggrab na liquidity sa um sell side sa baba no and then pumasok na siya sa trading zone natin. Pupunta na tayo sa M1 time frame and then mag hahanap tayo ng market structure shift. Okay? So, paano natin mahanap yon? Ganito yan, no? Um, para mahanap natin yon, bubunta tayo sa M1 time frame. So, dapat makakita tayo ng market structure shift. So, ang itsura nun, bali, is um, di ba, hindi naman siya eksakto kasi nababagsak. Magkakaroon pa siya ng ranging dyan, mga ganyan-ganyan. And then, uh, magbibreak siya. Tapos, Um once na ma-break niya yung recent high, no, ito yung recent high sa internal structure. et ito, ito na yung magsisilbing market structure shift natin. Ayan. So, ito na yung step number 3. Okay? So, dapat ito inside this um M5 time frame sa loob nito, sa M1 time frame, makakita tayo ng market structure shift. And then pupunta na tayo sa step number 4. So maghahanap tayo ng extreme FVG or fair value gap inside that displacement. So ito yung displacement niya guys. Okay, ayan. Displacement yan. Once na makahanap tayo ng fair value gap, na extreme, ibig sabihin, yung pinakamababang FVG na makikita natin, dun tayo mag-enter ng ating buy position. So later, magpapakita tayo ng mga examples sa live chart. So we will put our entry sa start ng FVG and SL at the swing low. Okay, ito yung swing low natin, no? itong nasa baba. Ito, ito, ito. Ito yung swing low natin. So, ilalagay natin yung SL natin just below that swing low para maprotektahan lang yung ating um, SL. No? Kasi once na ma-break niya yan, usually uh, invalid na yung ating setup. And then, your TP is at the opposite side of the liquidity or swing high. For example, nasa M5 tayo, no? ganito yan. Dito yung ating SL, swing low. And then, TP natin is dito sa taas or opposite side of the liquidity or pwede naman at least kahit sa support area lang ng high na yun, okay? So, ganyan yung magiging position natin dun sa entry natin. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung actual na setup sa live chart. Okay, so, um, again, first step is i-mark natin yung hill zone or area kung saan tayo maghahanap ng setup which is 1032. 12 a.m. So, i-mark up natin siya. And then, second step is hahanapin natin yung sell side and buy side liquidity. Or, yung area kung saan merong obvious swing high or swing low. So, at this point, nandito yung ating swing high, which is nandito yung buy side liquidity. And sa ibaba naman, meron tayo dito, And actually meron din ito we we also consider this as a swing low. So either of that three. So basically siguro ito at saka ito yung iti take natin dahil ito yung current swing high and swing low. So we will mark this buy side and sell side. So third step is hihintayin natin kung ano yung liquidity na unang magagrab sa kill zone time natin. Okay, so sa example na to, una niyang nag is yung ating sell side liquidity. And once na nag-grab pupunta na tayo sa lower time frame which is M1. At maghahanap na tayo ng market structure shift na merong FVG or extreme FVG. So ito yung consider natin swing high, internal swing high niya. And once ma-break niya yan, maghahanap na tayo ng FVG para makapag-enter tayo sa market. Okay, so na-break na natin yung internal swing high. And nag siya ng fair value gap dito. And once nakita natin yung fair value gap, magpe-place na tayo ng buy limit starting doon sa fair value gap ilalagay natin yung SL below the current swing low and then ang target natin is the opposite swing high naman. Okay, our trade is triggered. So, ang ganda ng mga rejection, So, support so na to guys. Huwag kayong masyadong kabahan kasi meron pa rin namang FVG sa area na to. Kaya most probably pwede pa rin niya talagang balikan yung area na yan. No? Pero hanggat hindi niya nabibreak yung ating swing low, hindi pa rin um, invalid yung trade natin. So, basically valid pa rin siya kasi nire-reject niya pa rin talaga once na tinatamaan niya yung FVG at yung OB natin dito. Okay. So, sa part na to na TP yung ating trade with 3RR. So, maghanap pa tayo ng isa pang example ng trade setup na to. Okay, dito naman tayo ngayon sa GU. Again, first step is to mark our trading area or trading zone. Um, 10.30 to 12 a.m. Once na na up na natin yan, i up naman natin ngayon yung mga um, possible liquidity area or yung swing high and swing low bago mag-start yung ating trading area or trading time. Yan. Once na na-mark na natin, hihintayin naman natin ngayon na mag-grab yung is either buy side or sell side liquidity. Yan. Once na nakita natin na nag-grab yung buy side or sell side liquidity, pupunta tayo sa M1 time frame to look for our fair value gap. So at this point, merong FVG dito sa area na to. And um kung napansin natin, naggrab yung ating sell limit dito. So stop is above our swing high. At least siguro maglagay tayo ng one pip para sa spread lang in case. Okay, and the uh, our TP is the opposite liquidity area or our swing low. Okay, so TP hit with again almost um, 3.5 or 3.19 risk-reward ratio sa trade na to. Siyempre guys, you need also to test it out. Test it to yourself. I-backtest nyo rin itong strategy na to. And this strategy will not always play out. Pero sa risk reward natin at uh, nag average ng 1 is to 3 risk reward ratio kahit matalo tayo ng ng tatlong beses sa isang winning trade lang natin is marecover mare natin yung loss na yon okay guys so sa mga nagtatanong at sa mga gustong matutunan ang forex trading kumuha na lang ako ng free basic course that you can access um, the link of that course is inside my Facebook group and my Telegram group, so if you are interested to know and to start this kind of career, um, you can start on learning those basics sa pag-trade ng forex. okay, so uh, click nyo lang yung link sa description, so libre yan guys, wala naman yan bayad, and you can register for free. And yon. Hopefully makatulong 'yan sa inyo to start your journey here in um, trading. Okay, so yon. Uh, thank you guys for watching and I will see you in the next video.